pastilan. Hinahina ang ha kay Ginoo ko. Naglagit eh, Lolo. Ginoo ko undong mabindyo para batag ko sa bundong. Pero ito pag binuang ka, Ginoo ko makahadlok ba ni. Makahadlok ba ni undong. Ano, Ginoo ko kapag 120 kilos na baka. Ano yung sa binuang niya, ano ba yung mga lokso tayo. Ginoo ko, undong. Hindi naman, dihara naman ka, bahala ka muna kung libo. Namasol na siya. Di, namukot. Namukot. Oo. Pala, wala na isda gyapon diha no. Ito mga itong tilapia. Kan siguro, iho. Iho ka ba sa iha? Uy, namukot na ka na iho. Hello, good afternoon everyone. Udto na niabot ta din sa Sipatan Breads. Sipatan, Iwon, Sevilla, Bohol. Ipakita nila lo kung unsa ka taas ning tulaja. So, but before that, please don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel, Junjun TV. And please click the notification bell para updated mo sa atong latest nga video nga gi-upload. So, itong ipakita nila lo kung unsa ning pormahan ning tulaja, unsa ka taas, murag taas. Okay? Habog sa habog. Habog. Okay lo, sige lo. Habog sa kataas o kataas sa ilang buhok nga naputol ra di ay. Tama sa relasyon kung mapulan putlo na laman. Okay. Asa tang yung lugar ando. Ano ito dito lang ko ano? Sa Sevilla na siya, Sevilla. Iwon, Sevilla, Bohol. Asa nga na ito? Ang ba? Ha? Palit lagi na ako kuan, kuan. Sutoy daw. Hadlok mo no? Anya ra gani ni Joko? Balik na to. Kaning kuan na. Kaning sa paon do, lagbas ni sa lubok. Di lagbas ni sa iyang kasing-kasing. No, pero lagbas sa iyang kigol-kigol. Pastilan dolor. Ginoo ko. Masaway ko lang. Anay kaya ba sa panumduman lang masud? Abi ni mo dong ani ko makahinumdum katong ani na magimugna ang tanan. Gimugna tanan namong pagigugmaay. Paghinigugmaay di ay. Agaw. Ginoo ko mahugma magani mo ang dundunan. Pila ra ba entire timbang nimo 100 kilo ra ba ang taon. Pastilan. Hinahina ang ha kay Ginoo ko. Naglagit eh, Lolo. Ginoo ko undong mabindyo para batag ko sa bundong. Ano ito pag binuang ka, Ginoo ko makahadlok ba ni. Lagay makalinis ang magkaning tulaga ni. May buada na nilo, hadlok man. Ginoo ko. Sus. Ginoo ko. Mao din. Di ka mahadlok di punta manawag kung Jesus. Kani pagka Ginoo ko. Hadlok ka kado. Maka Junjun grabe hadlok ka. Hagnaw ning busi adag akong kabuhi ning. Duha man dai ni kabo kondong. Ngapa? Adto siguro ang exit. Oo, siguro. Dito ang entrance. Masaway ta kare lo. Mo ato tas tunga. Pastilan mahadlok kondong ay. Pangawad Ginoo ko. Dalalo, ang hadlok ka lo. Uy, lagi tero ba? Di ba na sa to kaya to inabangga lo nga tuan. Oh, kato kay magtuya man ito ang sapi ka so kusog dituya. Na nay duha ka tawo ko na. Hadlok kay kuan ra na kani utong. Butong ra lagi. Pero gisapaw-sapaw man pod ah.
Pastilan. Ano kay kung mabot ang luwa, lo? Kasi ito kayo maabot mong lawa, sa pagi pa-elbesin mo. Kung pagkahadlok ba ni Ondong? Ano, ginoo ko kapag 120 kilos na baka. Ano yung binuan niya, ang ano ba yung mga lokso tayo. Pero Ondong, exit na diha Ondong. Nalagi mo speaker sagi. Mo ni suba sa baligikan ni subag asa po ni Pado. Nato na sa kuan lo lagbas ni sa kanan ay. So sa lubok no. Oh, lobok. Manay lobok clever. Mao din eh. Ano na floating restaurant Ondong. Oh, floating nga naglutaw. Amo man na. Oh, di na katong floating katong kuan magkamang. Beto, pasiyaw pala man. Ginoo ko ada duga Ondong. Di naman dihara lamang ka bahala ka muna ko nimo. Pasilan. Di ada ka bidaan ka no, party na di mataan di pagkabalanggono di nigotok ni mataan eh. Di ba? Madlok tao dugon pod. Niyo sumadlok mangani kog iwon. Ikaw pa bakang tunga sa aning kuan. Pastilan. Di makaya sa mga power. Alakaw ato dong. Alakaw dito kay mutagan ako pabalik ron. Ikaw na dito, ano pa na magtabig-tabi yung kanya, ikaw na bitaw. Sige, lakaw na. Kawan pa ni Ondong. 5 minutes. Ang mga dakit ani Ondong, kaya na yung mga buwak na, lalo din ang buwak sa kahoy. Duga Ondong. Mahadlok naman ta, kaya magtuya naman. Pastilan mo bali, ginoo ako, watas ko, bahala ka, maulin ako. Ikaw na diya, ano, mabugtaw-bugtaw ka diya. Ginoo ko pagkahadlok ba? Bitaw ka rin sabay ka nga ni Ondong ha. Ang sawa na sa high school pa ko Ondong. Ay namo ko to ha. May mo sabay kong doon diha ni mo. Tanawa to ha. Asa ban? Namasol na siya. Di namukot. Namukot. Oo. Pala, wala na isda diha kung diha no. Oo na. Ito mga ganong tilapia. Kan siguro, iho. Iho, ka ba sa iha? Uy, namukot na ka diha, iho! Oo, sa may bot pa sa bot mo. Si iho, bitaw na. Iho! Asa na iho, kadelikado na iho. Pastilan. Pabudag magagmado, iho! Laong baka nilo. Laong di ay, ginoo ko. Wala naman po daw. Nanaga dyan tayo nanguan si Jana na maklaro. Ito ipaklaro. Ito, dito, na. Pastilan ni bataan ni. Uy, iho! Ano na diya, ito diya, hadlok mo diya ang lugar ha, iho. Ba, sigok doon sa kagiho. Nanguan, namukot ay dalo. Hindi nanguan na siya, labang na siya. Anda ko aning to kana no sa paa. Hadlok siguro siya sa checkpoint sa kaita dyan. Dito na naman sa agi sa kuhan. Nagsibog siya na naman sa nasakay itong butong. Itong kawasan. Siya, di bang may checkpoint na rin. Kaya natuwag pa man ang tigbantay. Ano na pag sa banting dahil sa ilawom na. Hindi na sa banting ko. Hindi na palupad na banog dyan. Pay sirado ni kay kuan gihimo daing quarantine facility ang ilang kuan sa turista. Ginoo ko mahihina balik ko dong. Mahadlok ka ani ginoo ko. Kung di ta kita bitang mga tao no, kung di ta mahadlok, di ta magpanghisos-hisos. Di ta manawag og Hesus. Tabi naligo na ilo daw. Ginoo ko. Anday porn star dito. Ano hinahina na tag aginod ko. Hadlok aso no. din ginoo ko.
di maligo di ha do nga brown man yung tubig. Kanang bangkoan, kanang wala na si jag flavor. Di nang man. Nakasuway pagkagligo nga diyon do sa una katong sa gamay pa bata ko? pa ka karon bata pa mampug ka. Batang isip ka Bata kag height ba? O sali ba? Nawa sa nang laba. Naglaba sila diha na nakasaw-kasaw ang tubig na. Nang laba di ay. Nagkurog-kurog man yung kamot. Oy, gano'n nagkurog-kurog ba niya? Kung nalo kapit alas 12. Masa naman na yung rasahan niya eh. Kapit alas 12. Wala mo ipik kag-inom ng berada capsule. Basta. Kailangan ko na kapsol ni mo lo. Every day, 2 times. 2 times a day. 2 times a day. Pag-intro ta na lo unahan lo. Diyan na naman dong. Ha? Masa pastilan nga dong. Pero kani mga kahoy dani ni Chalo kay mga kuan na no, mga tiguang na. Mga dakit naman eh. Pero mga kaso daghan ra bag mga buwak. Kung gusto mo manguhag buwak, laluag ang presuhan. Sige, manguha mo. Pero na siguro dani managa, managat manguan. Nagkandi maganing Ang isda. sus kung mahimo kung pwede palanggam anak kong taytayan para maako siya. Hagbay na din siguro kung gihimo ang taytayan para makasabot ko sa iyahang kasingkas. Nagim. Alalo karang moabot na siguro ng tubig na ah. Oo, kung mo, Kung mudaghag tubig kung magkuhan siguro ndong. na ah. Nahapi mag mga kuan. Nakukado ni kuhan dito. Pastilan. Pastila no. Hindi nagkakahinom-dum sa una nga itong taytayan dito nga dito na gimugna ang tanan. Wow! Ang inyong mga pangandoy o mga pangarap Katong paglabang na mo sa taytayan nga na basang-basa pa din mo sa ulan. Basang-basa sa ulan by ages. Sa tubig nagtumpisaw. Pastilan. Murag pahinomdom. Itong Pedro Lac. Ako ba nagpigol? Dalta na doon kay nahadlok na ko. Tubo-tubuan ko. So, Isang-isang. ininarap tapod na taman lo kay manto patas laing ko ang laing destinasyon ato na po silang Asa ning lugar ha dong? Gani. ni ata karon sa Sipatan Iwon Sevilla Bohol so man ilang gikan nga hanging bridge twin bridge so doon kabuok sa twin so mag-intro sa bayan na lang ko nga daghang salamat mga ka-Junjun sa daghang salamat lo o maingon na lang ta nila nga bye bye mga ka-Junjuns bye bye lo Bye-bye. shout out tayo mga ka-Junjuns unang-una may shout out kay Clara Climaco yes wow mga singers itawag ng tanghalan na yan oh yeah thank you so much ma'am Clara Climaco. Another shout out, may shout out kay Salvador Golosino. Yes, thank you so much, sir. Oh, mayo man dahil makanta si Lolo Kikoy nindot og tingog kay amping karon ay Sir Junjun. God bless. Okay, thank you so much, Sir Salvador Golosino. May shout out kay Jeff Vlog. Okay, that's the Nanajoy YouTube channel si Lolo Kikoy. Oh yes, please visit the YouTube channel of Jeff Vlog. That's na si Lolo Kikoy na si Jeff Vlog. Okay, thank you so much. And also please visit the YouTube channel of Romulo Basalo. Oh yes, sama na gagaw tagsa. Oh yay. Another shout out, bigyan shout out kay Beethoven Gotev. Okay, always shout out dyan kay permit ko maghulat dyan o watch sa imong vlogging from Jeddah. Okay, bigyan shout out Ma'am Deng Nerosa from Jeddah sa account sa iyang financing nga si Beethoven Gotev. Okay, thank you so much for always watching our video, Ma'am Deng Nerosa from Jeddah. Okay, thank you so much.
Mega shout out kay Mel and Mel Gaming Channel. Okay. Mga YouTube channel po. Og si Melvin TV. Okay. Melvin TV Vlog. Yes. Mega shout out from shout out sa YouTube channel ni Melvin TV Vlog and Melax TV and Mel and Mel Gaming Channel. Oh, mga sa mga channel ni Melvin TV. Okay, thank you so much. May shout out kay Flora may buholana akong isaan. Okay, may shout out Honeybee pag night na. Oh yes, si Honeybee ang among alagang iro nga parehapod na ho nga wow buyag nga padayton kay buaw na si Honeybee nga di si Honeybee. Oh yes, ang among Honeybee naghinda. Mega shout out kay Ma'am Annalyn Mular. Okay, thank you so much. Yahoo, that's my Lolo Kicks. Quite supporter sa pinakurog man Kaajo tingog ni Lolo Sir. Oh yes, nindot og tingog Kaajo si Lolo Kicks. Ninjo, oh yes. Naana YouTube channel si Lolo Kicks kanang Jeff Vlog. Oh, yakapin nyo yan. Mega shout out again kay Flora may Bohol anahong itsaan. Thank you so much. Liwat jud ni Tumi. Liwat jud ni Tumi. Nice. Oh yes. Mga liwat Tumi. Injohong ang ato ang Lolo. Another shout out, mega shout out kay Agnes Doyog. Yes, thank you so much Agnes Doyog nga naa sa gawas sa nasod nga kanunay po din sa nagtanaw sa itong mga video. Igsoon ng Shirlita si Lolo Kikoy. Oh yes, you. Oo, igmangot na ni Shirlita si Lolo Kikoy. Si Jeffrey Amora dyan na sa YouTube channel nga Jeff Vlog. Okay, thank you so much Agnes Doyog. Another shout out, mega shout out kay Teacher Sabina. Okay, wow, nindot og tingog. Oh yes, kaliwat liwat mo ni Mote. And please visit also the YouTube channel of Teacher Sabina. Oh yeah, hey, thank you so much. Mega shout out kay Tasters. Oh yes, mga maganda dyan mga ante kasi taga-Alicia mo pa. Okay, mega shout out sa mga ante o kasin na taga-Alicia ni Tasters. So sa akin pag-pronounce mong ngalan. Another shout out, mega shout out kay Ma'am Emilia Llamazares. Another shout out, mega shout out kay Joy Beautify Vlog. Another shout out, mega shout out kay Femia Barrios. Oh yes, thank you so much. And of course, mega shout out kay shout out sa YouTube channel ni Nina Olivar. Okay, daghang salamat insan. And please visit also the YouTube channel of Nina Olivar. And of course, please visit also the YouTube channel of Mark Golosinda, the YouTube channel of Angel Man, the YouTube channel of Juice Bakmoto Vlog, kay Julius TVJ Bakulpo. And of course, please visit also the YouTube channel of Angel Man. And mega shout out kay Rubisi Magala YouTube channel. And of course, kay Ryan Bilamosti Vlog. Okay. Mega shout out also kay
Mega shout out kay Nidstar Kaber Hinautan. Oh yes, for always watching our video nga naa sa Ilina ito store nga naa sa poblasyon public maalis sa public market alis sa Bohol. Okay. Susina Carias. Ja nila ni mega shout out also kay Mama Willie Garcia nilang Letlet Garcia Mercobio, Letlet Garcia Mercobio, and of course An Garcia Gulapa. And of course, big shout out kay Verne Jeronimo ug sa ijahang anak nga si Jan Jeronimo nga taga Sarangani Province. Okay, thank you so much. And of course, please visit also the YouTube channel of Nigel Boholano o kay Mark o kay Michael Bersano YouTube channel. Okay, thank you so much ninyo. Kay Boholana on the go. And of course, may shout out sa YouTube channel nilang Manang Helen, nilang Terry Borst, nilang Rosalie Mayura, nilang Dwight Nocalan, okay, nilang Ate Alex Vertudaso Burato YouTube channel, okay. And of course, please like, share, and subscribe my YouTube channel, Junjun's TV, and click the notification bell para updated mo sa mga latest video nga itong i-upload. And sa palihog po og tanaw sa mga pahinomdom kay arong adunay tang grasya nga maabot puhon. And may nga na lang ko daghang salamat ninyong tanan sa kanunay nga pagtan-aw sa atong mga video. And of course, thank you so much and bye-bye mga ka-Junjuns.